Magandang buhay mga IVFC kids! Alam niyo ba na ang Filipino alphabet ay mas madami ng 2 kaysa sa English alphabet? Alam niyo na rin ba ang 2 titik na ito? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Alam niyo ba na ang Filipino alphabet ay English alphabet plus 2 additional letters? Bago natin tatalakayin yan, kantahin muna natin ang ABC. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Ang English alphabet ay merong 26 letters at ang Filipino alphabet ay meron siyang 2 extra kaya 28 letters altogether. Mas madami ang letters ng Filipino alphabet. At ano-ano naman yung 2 letra? Nang at saka enye. Nang at saka enye. Anong tawag sa 2 letra na dagdag sa English alphabet? Tama, nang at saka enye. Sa lahat ng pagkakataon ang gagamitin natin ay ang English alphabet upang tukuyin ang mga titik o letra na gagamitin sa discussion. Gaya ng letter A o titik A. Pero sa tunog, gagamitin natin kung paano ito binibigkas. Gaya ng A. Naintindihan ba natin? Very good. Ulitin ulit natin ang mga small letters. Letter A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Bagamat hindi pa natin tatalakayin ang capital letters, ipapakita ko lang sa inyo kung ano-ano ang mga capital letters ng English alphabet kasama ng 2 extra para sa Filipino language. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? Ang alphabetong Pilipino ay nahahati sa 2, patinig at katinig. Ang patinig ay tinatawag nating vowel. Ang katinig naman ay consonant. Panoorin natin ang mga patinig. Ito ang mga maliliit na letra ng alfabetong Pilipino.
Ang mga patinig ay magiging puti. Ganito ang tunog ng mga patinig. A. A. E. E. I. I. O. O. U. U. Ikaw naman ang magbibigkas ng mga patinig. Upang mas lalo nating maintindihan, ihihiwalay natin ang patinig sa katinig. A. A. E. E. I. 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 O. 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 U. Ito na ang listahan ng patinig. Pagkatapos nating mahiwalay ang patinig, lahat ng titik ng alfabetong Pilipino ay tinatawag nating katinig o consonant. At sa susunod na lesson, pag-aaralan natin kung papaano ang tunog pag pinagsama ang patinig at katinig. Inaanyayahan ko ang mga parents, mga guro, at mga individual na sumali sa ating kampanya against illiteracy among Filipino children. Dahil sa pandemya, lolobo ang mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan natin gamitin ang teknolohiya upang masugpo ito. Magtulungan po tayo.